Ita, sagutan da kayo iti sabali manen nga istorya nga ingkam pinaulwan. Iti nagbiyahe da ama bubod ken kulas. Tampok itangal daw iti pannakigasangga sa timortal a hero. Dito'y drama ana paulwan. Alipogpog! Anya tikinunan apo. Umanaw ta dito'y Santa Scholastica. Win apong, Papanantang aron. kumpurmiditan a. Nakarumot nga min ang nagiti karo ba dito'y. Pabasulan da tamutan kadagiti saan anasaya at amar aramin. Isungarod a pumanaw tapay laeng apong. Umay kan, agbalkot kayon. Kasapulan na yan aya. Win apong. Nuisot ko nam. Balkote ko dagiti itugot ko agar-garat ko. Kahit sika ngay. Awan mo ti balkutek, apong. Muna niya. Sige. Agbalkota ko. Ala, dagiti gagayim ko ababasit aparswa. Nag-uumong da iti sirok ti marunggay. Oh, apay akasla kayo nakuturan aminan. Panawan na kami matan, gayam kulas. Mabalin nyo mati sumurot kada kami no kayat yo. Sana mabalin, sumurot kami amin. Ha? Ayawan na niya. Mayaw awan kayo. Saan kami amayaw awan? Anya nga rod. Ando ti pakatayan mi iti papananyo. Ando ti sabidong iti papananyo. Saan laeng adayta? No saan kayo ang nasiglat nga aglisi? Mapitpit kayo akas lalaya apagrikado. Agpaiso dayta. Agbati kayon Sa anak nga agbati. Sumurot ka? Sumurot kada kayo, gayam kulas. Sige, agbalkot ka nga rodan. Sa anak nga agbalkot. Magic matisuot ko. Ha? Unan niya. Apay ngay asikalaang ti sumurot? Nagtutulak kami. Oray ta superpower mat ti antena ti torre ti palasyo mi. Makita damat lang ti papanan tayo. Nadapagkad. Kat kasapulan tayo ida. Umay da adagos. Saanan ang masapol pay? Apay ngay. Saan ko akayat ang maisturbo pay lang ti pagaryan nyo? Ti kayat ko, naragsak kayo laang. Ti kayat mo. Happy go lucky kami. Easy laang. Wen, ala, aguray ka nga rod dito'y tain nakitaan no nakasaganan ni Apong Bubod. Hala. Anya nga rod. Pungan. Agbati kayo kan ni ulas. Apong! Shh, tagtagari, kulas. Agtakdar ka pa'y labita. Sikamot nga ikaman. Sika timang balkot kada pungan kan ulas, wad. Di mo itulok nga da sa bali. Nga may makipagbalkot kan ka. Basta. Ilukot ko langan kan kada gito'y ulas kan pungan. Da kayo, ti agkakadwa. Agbati kayo. Ket orayin dak nga agsuble. Wan. Malah. Bye-bye. Itan ulas apok. Ay. Naladingit man. Gamaklonon tan. Panawan tan. To'y nasamit apagtaengan ta dito'y Santa Scholastica. Agsublitan to, Apong. Intang rodan. Intayon kunam Ha? Adda kan wata? Ay, anti. Agkat katawa. Adda diti bulsak, Apong. Aniya? Nagganasan. Ay, haha. Anyat naganas, Apong. Manon asiglo. Inapalabas.
Manipon ba iti panagluglogan ko iti bagon ti soldado. Ha? Kas to'y gaya man ditoy. Dagiti malabsan tayo. Nagtartarayan mi di dagita bantay. Apon? Naguli magkakulas. Di na kung kasautan lagi pagman tinapalabas. Sige, Apon. Nagdudo mati tao ang nakapulpulapol ko ini apanaman. Hindi may kadwa ako pati sa ngalubungan. Ay, kaslay di kalman laeng. Aglom na nga pala dito eh. Delikado. Pansay abon ay! Ay, Jesus. Natay man ang tipada ka soldado. Ay! Wala ko siya. Ang mga naman si Imandak dito eh. Ay, kaya ka! Ang pakilibak dito na Kino! nga. Away, sabay Sa bagay. Saan ka basta makita dito eh. Ay! Malaksi doon na lang ti saapda. Kat masaapda ti Bertol ti anggod ko. Sa bagay. Nagbalin nga anting-anting kun itinaminsan da ito'y na isal sa luminang anggod ko. Ingatok la ti takyak ko. Matumban ti hapon. Ingatok man. May sapay la takyak ko ti ingatok. Di mas gradin ton. Nado at takyak wano imak ti ingatok. Ti amin mo na di hapon. Kat sumuko ako. Tagayan. Ayun ginaw. Ayun ginaw. Ay! Nautak ka dyan. Kasta ti kalayon. Nga ibagadag iti hapon. Nandabiro ka niya. Bigatan. Diyos! Tak adagos na dasakan. Wala! Ay! Salpag. Ano ti masaya ko? Ay! Salpag na gidya sakang. Dito ipay mismo nga ulwanak man. Ay! Ay! Salpag. Ay! Pagtadyak na punganan. Ay! Sa bagay. Naimbag asinaysay o kondag jay. Ngam tinakita dakdag iti sakang. Kat pinagbuniti dak iti bayon. Nalakaaya mo ti agbuniti iti bayon. Saan tumaisin na ti ulong? Ay. Ha? Paklog bubod! Paklog! Agring ka! Riing! Ay! Ay na, salbag. Agdamang kulkulukul iti kilik-kilik. Siya! Shh! Ako limak ka. Ang mga no ibagadag iti nakaluganan tayo nga agpaktit ka. Nakalugan tayo gayam iti pas. Ayan, Nicolas. Imunan! Pinagbati na. Iso aditibul samti ayan ko. Ay, sa orday, gay. Apay adi nakabaylain kuyog, mat. Asitig tayo kanon iti papanan tayo. Urayan na tan ijay pagsardengan to'y lugan. Balut! Pauna akong Benoy! istasyon ng tibos. Balut! Oh, Amboy, gumatang ka. Sa anak nga amboy. Naglawag nga Amboy ka. Imbag pa'y kiti ata mamati atao ka. Kasta kayo at talaga, da kayo at tao. Ha? Saan ka atao? Ay. Alien! Alien! Alien ko nana? Kasan nga amo na amay sa aganggan na at dito'y lubong ti tao. Nagngersi aklaan, nim nakiktutan. Ang mga noda nakita na itingiwat ko, idi nagngersiak. Hey, kumain di boss! At dan tinagluganan da apong bubod. Hinggayan, nagpwesto iti bulsa tibado ni apong bubod. Nikiliit nga ang sisit. Araya! Ha? Araya! Ang babae naglaklako iti balot. At damangi dito. Ah! Bastos! Di ka na kuti. Di ka katagyama. Tapi subil ko timang sulsulat di tangiwan. Nagtisis ka. Awan kwarta! Jakpay nakapabusat iji balot ko! Ngamkin na nyo aminan! Rawat iti balot. Di ka katumaran.
Agsagana ka. Awag ka pa'y iti babae. Agsagana ka. Agsagana ka iti panipanandikan ka. Kasyandan! Saan kayo ang singira ni Jekin na nyo abalot ko? Basta didak pag-aramidan iti dakas. Oops, oops. Nakadaron tayo. Makaitam na iya kalapaw. Ijay, di pangipanandikan ka. Anya? Iso nga umay ka. Ay! Patandang! Ipatandang! Bastos ka! Ipatandang! Awan mo't laramida mo, babae. Ipatandang! Andiyan na ijay. Iti mata. Naitiro iti. Nagiti mata. Sana ka makakita. Salbag ka, babae. Inananulag. Saan ka ngayon nanano? Ditakan! Babae! Di ka pumanaw! Babae! Anay ko. Nagsubli ka! Patulong kayo! Tulungan niyo! Anong tulungan dak nito? Sa anak ang makakita! Anyat na pasamak ka na kayo kakatwa! Napulsik kayo kanimot na nakaskanyak! Ato masinig kanyak! Sino ka? Tao ka ka di! Sino ka? Karkaran na kami! Bulsik kami lang arutin! Anay ko, anyat! Hinaramid mo ka na kami! Apaya, bimasit mo tanto'y sapsapinak! Dahil tateleksyon nyo. Sino ka kadi? Apaya, saan ka makita? Idinto takas lang nalamuyot mo. Naidugsol. Awanan! Awanan basta yun! Paano tayo awanan? Awanan! Kunak mo siya klang tikim santi sapsapinan na. Uray gayam mo't na kayo kakadwa. Kasta tirumbang katagi tirawat at tao. Agnakong kayo matngatan. Saan ka kami apanawan? Kasano kami pa yung makapanaw dito? Tita! Umay kayo! Paksyatin tayo dagiti repes! Kayo! Urayin nyo dagita babae! Bakit tayo to'y? Kwakmat to'y may isa! Sino kayo? Alalun na kami! Day to'y mat kalaadan kanya akong! Ang gigidan tayo? Una! Kitain tayo man na niya karamidan da! Parang sakang da! Agbilang ak iti talo! Apa man ang makabilang ak iti talo, rugyan tayo! Wen, sige! Ha! Maibalas ko matlangan, ti panangibus na ijabalot ko! Maysa! Dua! Talo! Labusan tayo ita! Labusan! Hindi ko na yun! Gloria ti papanan niya! Hoy! Nagbidot kayo! Sige! Irwar tayo nagitikot silyo! Gusto daytan! Kasi tamat! Nadusadan! Awan mo't makita! Ha? Ti alien! Dayta nga alien tinang tulong kanya kakadwa! Basta? At nanay kadeng adusa ti amin abasol. Bueno kagayem, ditam ti nagpatinggaan ti sabali manan nga istorya, anay tampok itang aldaw, iti pannakigasang gasat, ti mortal a hero. Dito'y drama tayo. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino.
Kanitima direksyon, Kirby Rillera. Musika, Jun Rebutazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsabot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipong po!